Hi everyone! In today's video, matututunan niyong mag-create ng video presentation gamit lamang ang Microsoft PowerPoint Office. Ikaw ba ay isa sa mga guro na parte ng new normal o isa sa mga estudyante na nahihirapan dahil sa new normal? Naguguluhan, nalilito, at hindi alam kung ano ang dapat gawin? Kailangan ng tulong dahil sa makabagong teknolohiya. Kailangan gumawa ng PowerPoint presentation at lalong higit na kailangan gumawa ng video presentation, ngunit hindi alam kung papaano. Pues, itong video na ito ang para sa iyo. How to create or make a video presentation using MS PowerPoint. Ayan, naniniwala ka ba na ang gamit ko ngayon ay PowerPoint presentation lamang? Hayaan mo at turuan kita kung paano gumawa nito. Simulan na natin ang paggagawa ng video presentation. Meron akong prepare na PowerPoint presentation here. Ngayon, alamin natin kung paano gagawin na video presentation itong PowerPoint ko. Siyempre, para mas maging maganda, kailangan muna nating maglagay ng mga transitions at animations. Maraming halimbawa ng transitions dito na pwede nating gamitin. Itong curtain na to, gamitin natin siya. At para mapagalaw natin ito isa-isa, kailangan nating maglagay ng animations. So, halimbawa, pagsasabayin natin ang wash your hands at ito, lagyan natin ng fly in. So, depende sa inyo kung ano yung gusto nyong animations na ilagay. Marami tayong mapipiling animations dito, so kayo lang bahala kung anong gusto nyong gamitin. At dahil napapanahon itong paksang ito, Corona Health and Safety Tips, ito ang ginamit nating halimbawa ngayon. Sunod, lagyan natin ng panibagong transitions. Ayan. So, para mapalabas natin to, puntahan natin to. And ito. Sunod naman, lagyan muna natin ulit ng transition. Tapos, lagyan natin ng animation. Sa mga guro na nagagawa din ng reports linggo-linggo, pwede din nating magamit itong technique na ito para mas madali tayong makapag-edit ng ating video presentation. So, ayan na nga, nalagyan ko na siya ng transitions and animations. Ngayon ay ituturo ko na kung paano ba nagagawang video presentation ng isang PowerPoint presentation. Meron tayong dalawang paraan para magawa nating video presentation ng ating PowerPoint. Una ay itong export at pangalawa ay save as. Kapag export ang ating ginamit, ang kailangan lang nating i-click dito ay create video at makakapag-create na tayo ng video. Kapag save as naman, ang kailangan natin ay i-save natin ang PowerPoint na ito at dito sa save as type, kailangan lang natin itong palitan ng MPEG-4 video. Ayan, so kailangan na natin i-save at hintayin lang natin na ma-full ito. At dahil tapos nang ma-save ang ating video presentation, isara na natin ang ating PowerPoint at panuorin ang video na ating isinave.
ikaw ay may natutunan sa video na ito, maraming salamat sa panonood. Huwag mong kakalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aking channel at i-hit ang notification bell para laging updated. At ito ang inyong Teacher Jenny.